Ayan, dito kami sa 360. Can I put? Meron mga kalamigan. Kingat ka dyan. Talaga eh. Mama, the country is getting Ayan, manamig. Sunod-sunod kami sa among ang amo sa asa. Mangita mi og kananan. Mangita mi og kananan. Dolo. Kaya kung minsan yung color. We are in 360 guys.